92.1 Brilliant FM Radio Music Production. This is DJ Brilliant, DJ Crystal Lynn, together with DJ Michael Remix. Kahit di ko sabihin, sana'y nadarama. Pagkat yung utang mo, ilang taon na yan, maawa ka sa aking pinapaguran. Nahiya na ako tuwing maniningil, minessage na kita, naka-ignore pa rin. Ako nang nag-adjust, ikaw pa ang galit, ang malala, blinak mo ko ng tuluyan. Papatulpo kita, bukas makalawa, This is Brilliant mo sa FM akin Radio ang Music pera. Production. DJ Michael Remix.